Hi guys! So, ito guys, so pinakuluan ko na yung I already boiled yung talong, yung eggplant. So, ipapakita ko po sa inyo guys, no? Pinakuluan ko na po yan. So, ngayon po, ang gagawin natin magbibit po tayo ng egg. So, yan. Ang gagawin natin for today's video tortang talong. Sana ma-perfect ko po siya. So, pagbibit muna po tayo ng talong. So, yan. At po yung talong, binit ko na po siya. Pinakulang ko na. I boiled already the eggplant. So, yan po mga cabster, mga kabalen. So, ngayon, pagbibit muna po tayo ng egg. Sana ma-perfect ko po ito. One egg muna po. Ayan po mga kabalen. One egg muna. Naluto mo? Tortang talong. Ay me. Pinalambot mo na yan? Yeah. Deko mo bala? Hindi pa. Ipipress ko muna. Malambot. Pwede na. Oh. Kasi mo abukla din. Kaya nga. Oo. Lako mo bala? Oo, mamaya. Oo. Kapang mapali. Kaya, mo, lako mo bala. Pipit-pitin ko muna. Eksakto lang mo. Apat, Oo, lima. apat. Ayan. Apat lang mo? Apat lang. Sa kanya ko. Baka dyan lang doon sa tubo ng... Alin, iba lasang sila. Ito ba? Tingnan ka naman ka. So, alisin muna natin daw yung balat. So, alisin muna daw natin yung balat para mapisa natin siya, ma-press natin po siya. Alisin muna natin yung balat. Para daw ma-press natin kasi hindi daw po natin maluluto. So, yan. Habang mainit daw po, dapat alisin po dapat daw yung balat. Habang mainit. Hindi. So, after you remove the balat of the eggplant, yung balat po ng eggplant, tapos i-press yun na lang po sa fork nyo or sa tinidor. So, yan mga kabalen. So, kailangan nakapress po siya. Habang mainit po, alisin natin ng konti yung balat. Okay. Next. Dali. Saan na ba yung isa ko dalagyan para magkasa sila. Kutsilo ka sa kutsilo. Ito, pangalawa na po yung binabalatan ko.
Dapat po pag binoiled nyo po yung eggplant, if you boiled the eggplant, dapat po malambot na malambot po dapat po siya para madali po siyang balatan at saka madali po siyang i-press. Dapat po boiled na boiled po siya, mga kabalin. So, I try to boil. Dapat the eggplant will be softer. It's like a pillow. So that if you remove the skin of the eggplant, it is much better and easier to remove the what do you call this? The balat of the eggplant. The balat of the eggplant. Yan, pangalawa na po, second na po, and then third. To, kailangan malambot po siya. Kailangan malambot, soft po dapat. Malambot na malambot. Para po madaling balatan at saka madaling open po. Yan, madaling open. Pag medyo matigas pa, hanggat maboil po yung medyo malambot-lambot po yung eggplant natin. So, madali po kasi siya. Pag pinipress po natin siya, ayan o, madali po siyang ipinipress. So. Actually po, nagugas na po ako ng kamay kanina. So, malinis po yung kamay ko. Matigas pa yung isa. Yeah. Kasi makakalimutin po ako kaya kailangan ma-press po natin ulit ito at matanggal natin yung balat. Madaling i-balatan yung eggplant. So, anyway, after nito po, yung binit ko pong itlog, lagyan ko ng garlic powder, salt, and pepper para po masarap po siya. Ayan, dalawa isa. Lumabas na yung buto ng isa. No, lumabas na yung buto ng isa. Ayan po. And then, magbibit na po tayo ng itlog. Ayan, magbibit na po tayo ng itlog, mga kabalat. Siguro pwede siguro 2 pieces ng egg. Kasi yung sa akin kasi small eggplant lang. Kung malalaki po yan, pwede siguro malaki na itlog, 4, 3, ganyan po. Kasi small eggplant lang po, so 1 egg lang po yung nilagay ko. Pero siguro pag 2 egg po ako, dagdagan ko na lang kung kulang po siya. So, garlic powder. Lalagay po tayo ng garlic powder po. Ayan. Para masarap po siya. Ay, sumobra. Sinobray. So, konting asin na lang. Sumobra po yung garlic powder po. Tapos maglalagay po tayo ng salt. Konti lang po na salt. And then,
paminta. Black pepper. Where are you, black pepper? Black pepper. Oregano. Spice. Maglalagay po tayo ng kaunting black pepper po. Ayan. Konting-konti lang po. So, I will put some, naglagay na po ako ng garlic powder. I already put garlic powder and then pepper, a little bit of salt, and ground pepper. So, a little bit of ground pepper. So, and then egg. Okay. Yan. Tapos po, I'll mix everything. Ayan po, imimix ko. Tapos po ilalagay ko na po dito. Magpa-fry po tayo. Deep fry. Lalagay po natin ng oil. So, ayan po. Mag-deep fry na po tayo. So, ilalayo ko lang po yung cellphone dahil malapit po sa apoy. Baka madaling masira. So, ilalayo ko lang. So, ibababad ko lang po yung eggplant dito po. Ayan po. Babad ko lang po siya. So, that's it. So, I will remove my cellphone here kasi malapit po sa apoy. So, see you later, guys! Hi guys! So, ito guys, so pinakuluan ko na yung I already boiled yung talong, yung eggplant. So, ipapakita ko po sa inyo guys, no? Pinakuluan ko na po yan. So, ngayon po, ang gagawin natin magbibit po tayo ng egg. So, yan. Ang gagawin natin for today's video tortang talong. Sana ma-perfect ko po siya. So, pagbibit muna po tayo ng talong. So, yan. Ito po yung talong. Binit ko na po siya. Pinakulang ko na. I boiled already the eggplant. So, yan po mga cabster, mga kabalen. So, ngayon, pagbibit muna po tayo ng egg. Sana ma-perfect ko po ito. One egg muna po. Kaya po mga kabale. One egg muna. Naluto mo? Tortang talong. Ay ne. Pinalambot mo na yan? Yeah. Deko mo bala? Hindi pa. Ipipress ko muna. Malambot. Pwede na. Oh. Kasi mo buklat din. Kaya nga. Oo. Alam Lako ko. mo bala? Oo. Kapang Mamaya. mapali. Oo. Kapang mapali. Kaya, lako ng mahila. Pipit-pitin ko muna. Eksakto lang pa mo. Apat Oo, o lima. apat. Ayan. Apat lang mo? Apat lang. Sa kanya ko. Mahal. Baka dyan lang doon sa tubo ng... Alin, iba lasang siya. Ah, ito ba? Tignan ka naman ito. So, alisin muna natin daw yung
yung balat. So, alisin muna daw natin yung balat para mapisa natin siya, ma-press natin po siya. Alisin muna natin yung balat. Para daw ma-press natin kasi hindi daw po natin maluluto. So, yan. Habang mainit daw po, dapat alisin po dapat daw yung balat. Habang mainit. Hindi. So, after you remove the balat of the eggplant, yung balat po ng eggplant, tapos i-press yun na lang po sa fork nyo or sa tinidor. So, yan mga kabalin. So, kailangan nakapress po siya. Habang mainit po, alisin natin ng konti yung balat. Okay. Next. Dali. So, mabang isa ko ng lalagyan para magklase sila. Kutsilo pa sa kutsilo. Ito, pangalawa na po yung binabalatan ko. Dapat po pag pinold nyo po yung eggplant, if you boiled the eggplant, dapat po malambot po dapat po siya para madali po siyang balatan at saka madali po siyang i-press. Dapat po boiled na boiled po siya, mga kabalin. So, I try to boil, dapat the eggplant will be softer, it's like a pillow. So that if you remove the skin of the eggplant, it is much better and easier to remove the what do you call this, the balat of the eggplant. The balat of the eggplant. Yan, pangalawa na po, second na po, and then third. Ito, kailangan malambot po siya. Kailangan malambot, soft po dapat. Malambot na malambot. Para po madaling balatan at saka madaling open po. Yan, madaling open. Pag medyo matigas pa, hanggat maboil po yung medyo malambot-lambot po yung eggplant natin. So, madali po kasi siya. Pag pinipress po natin siya, ayan o, madali po siyang ipinipress. Actually po, nagugas na po ako ng kamay kanina. So, malinis po yung kamay ko. Pa yung isa. Yeah. Ito.
Kasi makakalimutin po ako kaya kailangan ma-press po natin ulit ito at matanggal natin yung balat. Madaling balatan yung eggplant. So, anyway, after nito po, yung binit ko pong itlog, lagyan po ng garlic powder, salt, and pepper para po masarap po siya. Ayan, dalawa isa. Lumabas na yung buto ng isa. Lumabas na yung buto ng isa. Ayan po. And then, magbibit na po tayo ng itlog. Ayan, magbibit na po tayo ng itlog, mga kabalat. Siguro pwede siguro 2 pieces ng egg. Kasi yung sa akin kasi small eggplant lang. Kung malalaki po yan, pwede siguro yung malaki na itlog, 4, 3, ganyan po. Kasi small eggplant lang po, so 1 egg lang po yung nilagay ko. Pero siguro pag 2 egg po ako, dagdagan ko na lang kung kulang po siya. So, garlic powder. Maglalagay po tayo ng garlic powder po. Ayan. Para masarap po siya. Ay, sumobra. Sinobra. Konting asin na lang, sumobra po yung garlic powder. Tapos maglalagay po tayo ng salt. Konti lang po na salt. And then, may paminta. Black pepper. Where are you, black pepper? Maglalagay po tayo ng kaunting black pepper po. Ayan. Konting-konti lang po. So, I will put some naglagay na po ako ng garlic powder. I already put garlic powder and then pepper, a little bit of salt, and ground pepper. So, a little bit of ground pepper. So, and then egg. Okay. Yan. Tapos po, I'll mix everything. Ayan po, imimix ko. Tapos po ilalagay ko na po dito. Magpa-fry po tayo. Deep fry. Lalagay po natin ng oil. So, ayan po. Mag-deep fry na po tayo. So, ilalayo ko lang po yung cellphone dahil malapit po sa apoy. Baka madaling masira. So, ilalayo ko na. So, ibababad ko lang po yung eggplant dito po. Ayan po. Babad ko na po siya. So, that's it. So, I will remove my cellphone here kasi malapit po sa apoy. So, see you later, guys!